pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAC sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna, Magsayawan, pag fully vax na, tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama, let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAC sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok.
na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. Yes, welcome to the family. This is Pamilyang Kapampangan with your DJ Ma'am Ning here at 99.9 FM Radyo Guagua. Tulong-tulong po tayo. Maya pagat panapon po kay buong kabalenang Guagua. I miss you all people. And of course, maya pagat panapon po kay katamong Honorable Mayor Tonton Torres together with his family. Mapalinggat panapon po kay kayungan. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Yeah, and of course, welcome po sa Pamilyang Kapampangan sa lahat ng mga listeners, watchers natin, mga katabing, mga kapit-bayan natin, po, bayan ng Sasmuan, yan, marakaltamo po, listeners, watchers keng Sasmuan, po, in Lubao, in Florida Blanca, yes, anyang misan kinorekda ko, po, in Florida po, kano Kayabe kang Pampanga, of course, Kayabela, syempre naman. And, syempre, rin kaya tamong students, mothers, po, pamilya, keng Santa Rita, Porac, Kenny Bacolor, San Fernando, Apalit, Santo Tomas, San Luis, saan pa ba? Masantol, Makabebe. Saan pa ba? Sa Santa Ana, Arayat. Yan, po. Sana abanggit talangan. Alata nga kalingwan karela. Po. Ren ka mag-anak tamo kay Makabebe. Maya pagat panapon kaya kayong angken. And of course, yung ating mga listeners, watchers sa saan pa nga ba? Sa Mabalacat City. Yeah, the city of Mabalacat and the city of Angeles, especially in Clark. Yan. Mayap agad panapon po kaya kayo. Welcome to Pamilyang Kapampangan. At syempre rin kaya katamong listeners, watchers, no? Sa lahat ng ating mga avid listeners and watchers sa buong Pilipinas, isang magandang araw po sa inyong lahat. Siyempre, pinagbilin po ni, Inocencio Lopez Manalansan Jr. is watching with us. Hello, welcome to Pamilyang Kapampangan, Inocencio. Maya pagat panapon keka. Pinabilin no pong Ma'am Susan Ginto Serrano, nabatian tayo di Noe, Mark, po, at saka yung karelang masanting Bembe, Liam, yan. Karen po keng Dubai, yan. And to all our kababayan, ding hanggang kabalenta mo, mga kabayan doon sa United Arab Emirates, in Middle East, in Jeddah, in Riyadh, po, saan pa nga ba? Lahat po, sa mga banda doon sa Middle East, mayap, agat panapon po, kaya kayungan. Magandang araw, yan, baka may Tagalog sa kanila. And, syempre, sa Amerika, yung ating mga kabayan dyan, yung kabalentang Kapampangan, karing keng Amerika, maya pabengi po kay kayo ken. Yan, kang Sir Rolly, Sir Manulit, karing hanggang Kapampangan keng Amerika.
course, Minuline Keti Pilipinas, si Kong Ogie. Yan. Marionito Marukot. Ay, Gaviola Marukot. Yes, yan. Si Kuya Ogie there in Canada. Nepo, sana makirandam yang yan at Chuyaking Manila. Welcome to the Philippines. Welcome to Pamilyang Kapampangan Kong Ogie. Sana tsuka ne bahantaya kayanda kang mag-visit ka kini ne, magida kang guest ne, Kuyang Ogie. welcome to the Philippines, Kuyang Ogie. Minuna na ako po kanong pintalan Kong Ogie. From Canada. Yan. Alright. And then yung ating mga listeners, watchers also in Israel. Yan, Israel. Mga kabayan dyan sa Israel, isang magandang araw sa inyo. Ingat kayong lahat dyan. Wow. From Dr. Abdul Karim Khan. Hello, in Pakistan. From Pakistan. Good noon, Dr. Ning. Sabi niya, stay bless you and your people. Nepo, yan. Ano yung sinabi niya? Sunny days here. Winter has started. Wow. It's good that you have a cool weather in Pakistan now, Dr. Karim. But in the Philippines, it is very hot here in the Philippines. So it's a very hot day to you, Dr. Abdul Karim Khan. There in Pakistan, my friends there. Yan, I love you all people. Yes. All right, and then what else? Where else? In Italy, in Australia, in Sudan, where else? Si Kuya Nilo Manakop in Italy. Hello, Kuya Nilo Manakop. Mimingat kayo po lagi, Ken. Who else? In Hong Kong, in Singapore. Yeah, our friends and relatives there. Hello po. Welcome to Pamilyang Kapampangan. A very hot day to all of you. And of course, to all our listeners, watchers in the Philippines. Ludwig Sunglao, hello po Ma'am Ning. Sabi niya, pa-shout out po, number 1 Radyo Guagua, 99.9 FM. Love you, Radyo Guagua. Pa-play po song Ma'am Ning para G. New song po, and hello po Sir Aldwin Malyari, love you po. Wow, hello, and Kuya J with lots of hearts and kisses. Hello also, and good afternoon Ludwig Sunglao, together with Ma'am Bet Sunglao. Hello, a good day to all of you. Yes, yan. Thank you, Dr. Karim. Yeah, of course. It's a very beautiful day here in the Philippines. It's hot. And I know that, wow, who is there? Pa-shout out, Ma'am, here in NAIA, Terminal 3. Sino ba yung nasa NAIA Terminal 3? Si Jay. Ayan, si Jay pala. Hello, Jay Gaviola Ramuar. He's there in NAIA Terminal 3. Yeah. Susunduin niya si Kuya Ronel Bienbiyahe niya. Yan, si Ronel Bienbiyahe. Jay ini, sabi niya. No? Okay, yan. Abe mo na ba Kuya Ronel mo and the family of Ronel Bienbiyahe. Hello, good afternoon to you there. Mimingat kayo mimingat kayong biyahe. Okay? What else? Where else, no? Yung ating mga officials here in Guagua. Yeah. Binati na natin ang ating Honorable Mayor Tonton Torres. Sino pa ba ang ating Vice Mayor Jun Lim and the Sangguniang Bayan members of Guagua and all of the municipal officials? Sino pa nga ba yung natatandaan ko rito? Si Ate Tess Malyari, si Ate Bex Quiros, si Sir Raul Nagit, yan, si Sir Roy Navarro, si Ate Vance, nag-retire na. Wow, belated happy birthday, Ate Vance. Yan, buti ka pa, retire ka na. Still waiting in arrival. Okay, mimingat, Jay. Mimingat ka kay anak, ne? Alright, and of course, welcome to Pamilyang Kapampangan sa ating kumpare, Sir Aldwin Malyari and family.
And the Kuya ng Bayan, Kuya Jun Panganiban, syempre Tala Kakalingon din in Tama Reni, they played a big role in my life, ne po. Lalo na niyang magobra ko pa kini munisipyo, ne po. And of course, the beautiful principal wife, Madam Shena Panganiban. Good afternoon po sa inyo. And of course, to my principal, Madam Eloisa Silusong, and my Madam friend, Kumare, si Madam Jesus Agustin. And ang aking pinsan, the cousin, si Madam Esrelita Baluyot. Hello, good afternoon to all of you there. And of course, belated happy birthday kay Ma'am Grace Pascual. Yan, si Ma'am Grace. Hello, Ma'am Grace. Belated happy birthday to you. Si Ma'am Grace ay tinuring po niya kung parang tunay na kapatid. Yan, yan po. We're best friends. And thank you, Jayvan Manabat. Jayvan Manabat is watching. Hello, Jayvan. How are you, nak, ne? Sana i-bless na kayo ning ginulagi. Ne? Ingatan na ko ning Diyos lagi. Alright? What else? And of course, happy advance birthday to my baby. To Ambi. Yan. Advance happy birthday, Ambi. And I'm going to greet you again next Sunday, but that is belated already. And of course, kay LA. Yan. Ang mami ni... The mama of Ambi, LA. Yan, si LA po. Happy advance birthday also in December 2. Yan. And si Ambi on November 30, birthday po ng baby ko. Wow. Alright. Yan. I just don't know if you understand my language, Dr. Karim. This is Kapampangan. Yan. So, I hope you understand our language here. What do you know in Kapampangan, Dr. Karim? Maya pagat panapon to you there. I think it's still morning there, no? We are 3 hours advance from you. It's still morning in Pakistan. Yeah. Good morning. Maya paayabak keraken. Yan. Maya paabak. That is good morning in Kapampangan. All right. And in your language, is that Bakir? Okay. So, let's continue po na dito sa Pamilyang Kapampangan. So, ang ating pong... don't forget po pala. Don't forget to share our program to our friends and relatives. Ne po? Para po darakal tamo lalawak yung Pamilyang Kapampangan. Ne? At dakal tamo po abalo keni. Dakal tamo po abalo kening Pamilyang Kapampangan. And today we're going to talk about right is wrong and wrong is right. Tanay ang tension yan eh. Nung nanay gusto. Nung nanay mali. Yan po ang topic natin ngayon. If you want to share your views regarding right is wrong and wrong is right, you can do so. Yan, Dr. Karim, please share your ideas here in the Philippines about right is wrong and wrong is right. No? This is Philippines. That is what is happening. No? That's what happening in the Philippines. Right is wrong and wrong is right. Yan. So we're going to talk about that today. Okay? And then, what else? Yan, ang ating mga contact number. Yan, kung may gusto po kayong iparating dito sa ating Radyo Guagua, po sa ating munisipyo, you can contact the landline 04540-40102. Yan, let me repeat po, if you want to say something, to report something, to praise the municipality, the municipal officials here sa kanilang mga good works, po. Pwede nyo po silang batiin at purihin dito sa radyo. Yan, po. So, just contact 04540-401-102. Then, ang ating smart line po is 0929-768-8331. Okay. Again po, 0929-768-8331. And, wow, Sir Alvin Sanchez Sibug is watching also. Hello, Sir Alvin.
our master teacher in science, nepo, together with his family, si Ma'am Richie. Hello and advance congratulations to you. Alam ko, may promotion ka ngayon, Ma'am Richie. Yan. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Alright? And what else? Yeah, there is a book drive. Yan, po, meron po tayong book shower. Kung meron po kayong mga extrang libro dyan na hindi na po ayaw nyo nang basahin, especially mga pambatang libro, po, children's books, kids books, meron po kaming book shower sa Betis National High School. Ano po yan? Project of the English Department po and Filipino Department, I think. Also, kasama namin sila for the Languages Department. So, kung meron po kayong mga libro na hindi na ginagamit na mga pangbata or gusto po ninyong mag-donate, yan, mag-donate ng mga kids books, yan. Po, para po sa ating mga struggling readers, yung mga slow readers po natin, believe it or not, marami po tayong ganyan. Sorry to say, independent po. My goodness. Sorry to say about that, pero that is the reality, nepo. So let us face the reality, okay? And let us be positivists, yan, nepo. Tumulong po tayo para po sa ikakadunong, yan, ikakadunong ng ating mga anak sa Betis High School. Gusto po ninyong mag-donate ng mga libro, we are very much willing and we appreciate you so much, nepo. Kapag kayo po ay nag-donate ng libro, yan, sa Betis National High School. So, thank you so much po in advance sa mga magdo-donate sa atin sa Betis High School. Yan, alright? So, damang-dama na natin, po, panamdaman tana, indimla na ning hangin, isungabak, marimlana, kasi mumuran sumbing. Mumurain. It's mumurain during the night. That's why it is very cold in the morning. Okay, so anyway, that is northeasterly winds, po. So northeasterly, that means ano na po yan, amihan na po ang ating nadarama. So damang-dama na natin ang lamig ng Pasko kapag umaga. So today, our first song is Do They Know It's Christmas? Yan, po. Let's listen, and of course, I am inviting everyone to switch on. You switch on Twitch TV. Yan. Twitch TV po tayo para po tuloy-tuloy ang pakikinig natin sa mga magagandang musika dito sa 99.9 FM Radyo Guagua. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM.
your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako,
hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kaduda-duda. Welcome back to Pamilyang Kapampangan. Alright, I think ngayong week na to mag-umpisa po ang ating kasayahan dito sa plaza. So abangan po ninyo. Excited na ako king kaya katamong every night here. Yan. Meron na pong mga public school night, private schools night, po. So, abangan po natin this week na napakasaya dito sa Guagua. Balikta na po. Wow. Alright, yes. And good afternoon to Ryan Cayetano Yaya. Hello, my dear student in Visayas. Yan, po. Okay, so hello, Ryan Cayetano Yaya. Good afternoon also to you. Then, pagbati po galing kay Ma'am Lou Dadural. Sabi po niya, hello, Doc, and to all listeners of Pamilyang Kapampangan. Magandang hapon po to everyone. Naka-out lang muna ako. May asikaso sa labas. Advance Merry Christmas. God bless us all. Yes. So, Ma'am Lu, balo ko diyang mga pakanano, makadata akin. Maya pagat panapon at mimingat kayong adwang. Kuya Frank, ne? At, ing topic tamo ngayon baka bisa ka mag-share. Right is wrong and wrong is right. Medyo makakalito yan. Alright? Yan. Kasi yan, yung kaya katamo nga papansinan ngayon nanungno ka rin, medyo na balo nung naning gusto, nung naning mali. Po, atin pa bang mali? Yan, atin pa bang mali? Atin ta pa bang gagawang gusto? Yan, no? Yan po ang ating topic ngayon. Yan, Ryan, Yaya, baka nandiyan ka pa, no? Anong tawag dito? You can share your views, Ryan. You can type here, no? Wherein right is wrong and wrong is right. Alright? Medyo masalan-salan yung ating pag-uusapan ngayon, po. At itong ating dalawang avid watcher natin ay nasa labas din. Si Ma'am Susan Ginto Serrano ay nasa labas din po siya, no? Inaasikaso niya yung kanyang anak,
Ne po, si Kaswan ne po yung Inoymi. Yan. Ne po, si Kaswan ne po yung Inoymi. So, ingat din, Ma'am Susan Ginto Serrano, no? Alright. So, yan, ne po, dimdamyo rin kaya katamong pamaskong kanta, ne? Do they know it's Christmas? Yan. Mag-Christmas na, and syempre, yung ating mga public officials yan. Yung ating mga public employees, ne? Naka-receive na sila ng kanilang mga bonus dyan. Wow! Ne? Yan, masaya na ang buong bayan. Mamimili na sila. Yan, mamimili na yung mga bata natin. Alright? Panyalita no po kanyan din kaya katamong anak at sana yung panyalita mo karela deta kung pwede dang gamitan pag-aral ne po. Tala pa makaing pikulay-kulayan din anak tamong kulay red or kulay black. Salita lang pantalon na black yan. Gamit de po keng karelang pa mag-aral yung pantalon black ne po. Tsaka matibeng shoes. At saka rin t-shirt na sana. Reto po nga alang design na bungu-bungu ne po. Eyo po dinenan bungu-bungu rin. Kaya kayong anak. Ne? Sana po retong mga something messages tatakin t-shirt yan. Yan pong isa Leo Carela kulay maputi po. White shirt ne na ating masanting design, masanting messages karelang malan ne po. Baka nita po double purpose ne po. Apaglubde pa pong eskwela at kay but masanting po nga kakating makamaputi ne. Isto pong white ching karelang malan. Masanting na po nga kakit de nga anak, alright? Yeah, welcome to the family. Yes. Nepo, wala na ba ako nakalimutan na batiin? Baka meron pa. No? Okay, si Kuya Ogie, pinati ko na kanina. Si Ate Luz, yan. And we're going to see each other by November 26 ng hapon. Yan, kasi ay my God, hapon. Oy, hapon. Meron pala akong final test ng hapon. Pagkatapos ko na lang na nagpa-test sa mga bata, doon na lang ako po. Yeah, after na lang ng test ko, ang aking mga pinsan dyan sa Lubao, no? After my test, doon ko kayo papasyalan dyan sa Lubao. Right? Okay. So, sa pakikinig po natin ng mga magagandang musika, let's switch on po sa Twitch TV. Po, sa Twitch TV po tayo na naka-flash naman po rito sa ating chat box. Pindutin nyo po yan at tapos ay hanapin po ninyo ang 99.9 FM Radyo Guagua site. Yan po, para po tuloy-tuloy ang inyong pakikinig sa ating mga magagandang musika ngayong hapon na to. Lalo na po mga Christmas songs ang aking mga inihanda para sa inyo. Alright, so right is wrong and wrong is right. Bakit ganon? Bakit ba ganon? Alright, so nung unang panahon yan, no, anyang minunang panahon yan at nang kaselan ing kaya katamong pamumuhay ne po siguro napapag-aralan natin ito sa ating mga history books, sa ating mga aralin panlipunan na subject ne po. So ano ba yung hindi tama na laging pinaparusahan ng mabibigat nung unang panahon, no? Kasi bakit po yung topic kong ngayon? Kasi tingko pong kita post keng FB na nung nuka rin ini pong tao ngayon talagang paano walang dereng dakal ne at nangaos kanina. Medyo style lang kay Rene, leader laking party yan. Leader sa mga party yan, no? So malakas ang influence nila at nakita ko po kasi it's about ethics no? Ano daw ba ang magagawa, no, kung yung dalawang taong nagmamahalan, no? Yan. So kaya po ako'y na-alerto
Ayan, I was alerted with this post ne po na kung saan ay hindi lahat ng nagmamahalan ay tama. No? Yan. Pero bago po tayo dumating doon, no? Bago po tayo dumating sa usapang 'yon, tingnan muna natin yung mga kultura natin. Yan, Ryan, yung kultura ng ating mga ninuno nung unang panahon. Yan. No, aking natatandaan nung unang panahon kapag halimbawa ay mayroong isang treasure, yan, mayroong isang ano ba yung treasure? Kayamanan na nahulog ng isang tao sa lupa, no? A treasure was fallen down on the ground. Then pun tao, de pakialaman ito. Po, de po ni touch man, ni talnan de po pakialaman de talnan po kasi po they would be punishable by law. Meron po akong dyan no, na natatandaan na tinuturo ng aking teacher noon, no? Retang papakanda ka rin hantik. Panali dala ka rin puno na dakal hantik, ne? Pakinis dalang panas, ne? So iniputong kulya po kay pamanako, yan. Ne po, kay pamanako. So, anyang minunang panahon, nandiyan pang may balag ne? May balagya, keng ground, keng lupa, ing meto nga kayamanan, ing meto nga ginto, ne? Ede pakialaman din tao, nanon, ne? Kasi siguradong ing tawong kewalan, mi balik ya pantunan nita. At syempre, sungene ikit ita, mag-report siya ken datu. At mi handa kami parusan ken datu. No? So, yan po, stealing, pamanako, ne po. So, nung anyang minunang panahon, den tao, no man makanita ka edukado, no man po educated, pero mabayat po ing takot da king mamuno da, ne? Mabayat po ing takot da king karelang pinuno, king karelang dato, kareng elders da, yan, elders, ne po, maragula po takot, ne? Pero ing akakita mo po ngeni, yan, nano po ing akakita ngeni, ne po, yan, ne? Dempong tao manako lang alang takot, ela po tatakot din taong manako, ela po tatakot na may parusan, ela po tatakot keng batas, ne po, ela po tatakot keng Diyos, balang wala lang Diyos den tao. Ne? So andyan pa naman linabas tamo keng pandemic, andyan pa namang nung tawag dito, galing tayo sa walang trabaho, no? Mituruanan ta naman siguro, ne? Mituruanan tamong masalese na alimayap ing manako, ne? Alimayap po ing manako, ing mangwang ko. No? Kultura natin yan, eh. Bakit doon sa nung ano tawag dito? Bakit keng Saudi Arabia? Masyado lang matakot ding Filipino ka rin. Ne? Ela mangwa, ela manako. Bakit? Kasi maputot lagamat. Ne? Maputot lagamat istong menako lang. Ne? Keng China istong alalang kakayan mo naman ka rin, alalang nangas kanine, alalang kikendingan, ne? Alalang nangas kanine, they are not biased, ne? Even though na public officials la po, ne? Andyang official noning gobyerno, kaya noning China, akakita mo yan, firing squad noning China, ne? Anya masakit ing nangas kanine ing manako, ne? At nung dening bansa nga rin, the Muslim countries and China, ne po, gagawan din kaparusan na ini kareng manako, ne? What more? Yan, what more nung ing Diyos ang makapangyarihan yang mamarusa keka,
Yan ang kutang ngeni. Ne? Bakit kaya rin tao ngeni halos kay sasabihan daman na maniwala laking Diyos, sasabihan da or akakitala sasambala man, sisimbala rin tao, pero alalang takot, ela tatakot, keng ginu, kareng daraktanda, no? Still, kabalen, anjang ditakya yan, ditakya dakalya, yan naman, pamanako yaking harapan ng Diyos. Kareng anak, kareng estudyante, pamangwang eke ko. Diyos ko, kapilang pamo. Ating mestrang mimwa, uling ating kakawalan, kareng estudyante. Salamat na mo ngayon, siguro mga 1 month na ing metahimik, ing klase, at talang mawawala. So, sabi ko ping kareng anak, ala kayo bang Diyos? Eko tatakot keng Diyos? What is how much? Let's say 1 million. 2 million. Yan. Million ingkekang apa pa na ako. But compare to the punishment na manaya keka keng aliwang bi. Itamong Kristiyano, we are proclaiming that we are Christians. Yan. Sasabihan tamong Christians tamo, pero mayayakit ti Kristo ken bagay ngayon dakala taong matutukso keng makanining bagay naning halimbawa naning pamanako. Halimbawa, ing metong nga gamit mamalagaya mong 1,000 potang kay ibili me ketang dokumento sa gagawan mo 2,000 niya or 2,500 or 1,500. Ing kutang no ka rin niya, kanino ya muntay tan sobra? That is the question. Kanino ya muntay tang sobrang linista mo ketang dokumentong na ito? That is one kind of stealing. Malinis a pamanako. Pero, makanyang pamanako ya pamurin kay ngarapan ng Diyos. Kabalen, tandaan tayan. So, karing anak, may ngupit ka karempe ngari mo. Magkano yung kinupit mo? 10 pesos, 20 pesos, pesos siya, 20 pesos siya, dinala niya, 1,000 ya. It's the same pamangupit. It's the same pamanako. Pamangupit is pamanako also. It is stealing also. No, you are stealing from your parents. Okay? And then namang magobra, you are stealing from your employers. Mag-steal ka keng kang company. Mag-steal ka keng gobyerno mo. Mismong gobyernong papakang keka, mismong gobyernong lilingap keka. Mismong gobyernong magpasweldo keka, pamurait nan me. My goodness. Ating Diyos sa manakit tandanan tayo. Never say that ala namang manakit anyapin ing makalungkot pa neng kay ring anak-anak tamong officialis akakit da ing panyap tandaring mga tuwa. What do you think will happen? Da kayo pakyapusan din pakyapusan da kayo, very sure makyapos la kayo especially in times of needs. Yan, ken tamo masusubok in times of needs pakyapusan da ko po. So kapilan niya pa luminis ang kaya katamong sarili kay ngarapan ng Diyos. Kapilan niya pa luminis ang kaya katamong gobyerno ng makanini ing malalyari. Kapilan niya luminis ang kaya katamong pangatao. Kapilan lasali sering kay the next generations kaya katamo. Ay ni pong sasabihan tamong the right is wrong, then the wrong becomes right. Kasi po magi ng palasak magi namong kaugalian naming makanyan. So I'm very sorry po nung ating mituturan or what ala kung paintungulan na tao kay bagay ngayon po. Pero nung mituturan ko po metong mo yung step ken po.
magsisita mo keng Dios. Manyatan tawad keng Dios. Makanyan mo po yan. At kay bateta, nagagawang pasibayo. Tamo pay tukso. Sabi natin ng kaya katamong panalangin, ginuilawot mo kami keng nanumang kapahamakan. Keng lalo. Kasi ining pamanako ngayon, kaya katamong kaladwa yung mapapahamak. Mapapahamak yung kaya katamong kaladwa. So, sabi natin, lead us not, O Lord, into temptation. No, lead us not. No, lead us not. Sana nakatamo kay keng tukso. Ilawat nakatamo keng tukso ning Dios. Yan, po. At ika naman, in Dios lalawat na ka ken tukso. Ika naman lalapit mo yung sarili mo ken tukso. My goodness. No? So, hi! Madam Eloisa Lusong is watching. Hello! Sabi po niya, good afternoon, Doc Ning. Yes, Madam, good afternoon. Maya, pagat panapon po kayo. Yan. Madam, baka bisa ko pong mag-share po. Ideas, opinions, right is wrong, and wrong is right. Yan. Po. Nanungno ka rin po rin kaya katamong kabataan ngayon na balo nung nanoy gusto at mali. Atin pa bang mali king akakita mo ngene yan nanungno ka rin ing mali gagawan dang gusto. Po. So alata mong pain tungulan king sasabihan ta ken nung ing pamilyang Kapampangan po. Remember na eya mo po king meto nga unit eya mo po meto nga malatik ka pamilya nung pangmaragulan na pamilya, pang bansa, pang municipality, pang probinsya, pang world yan po. So yan po, metong ya pong bagay yan ing stealing, ing pamanako, pamamurayit po. May katakot tamo po keng Dios tamo po sana tamo gagawa ning makanyan na nakamanikit nin tao na memorayit ka. Naman ikit nin tao na pepasuhol ka. No? Ang Diyos sa kakit na kabe ko. Kakit na kaning Diyos. At ko balo nung makanano ing kalagayan tamo kay ngarapan ning Diyos potang marapta na kaya at karga-karga tamo ing makanya na kasalanan. No? Right? Ano do? Sabi ni Ludwig, okay, ano sabi ni Ludwig? One last song pa po, Ma'am Ning. Okay lang po, Ma'am Ning. Meron po daw Young at Heart kay Michael Bublé. Ana Lola Bet ko. Pakihanap nga to, nak, yung Young at Heart kay Michael Bublé daw, no? Para kay Ma'am Bet Songlao. Okay na, alright. So, mamaya, yan, tutugtog na yung Young at Heart natin, okay? Yan, Ludwig. Alright. So, yan, number 1 po nating point yan ngayong hapon na to. Ang pandaraya, ang pagnanakaw, no, maliit man o malaki yan. No? Nakatago man o lantad yan. Kamukha ng mga nangunguha sa labas, mga nangu-hold up like that, no? Manako, akyat bahay, no? Lantad yan lantad pa manako yan o diyang prutas yaman yan. Andiyan prutas yaman yan, my goodness. Nung nabalo na ning mikabandi, merugo kakayan, merugo kukwanan, or nung kingwame man, sabihan mo kay mikabandi po, tang ikit me, sabihan mo kaya, ay, bala mo ako kang ating kong Meli, ay, Mike, kinang mo akong bayabas, tsaka pakwa akong bayabas, yan, po, tamo, basta-bastang mangwang katamo, po, yan, ako po, kahit chat ke pa ka na akong pinsan o kaya call ke Mike, bisa akong bayabas, pakwa ko ken pero itang kabut-kabut na mo, papakwa, kukuha, pamanako po ito. Pamanako po yan. So, ako po, kaila mo rin, po, prutas lamo po rin, la po pere, la nano pa man. So, what more nung halimbawa, pera la rin, pera la na kinupit mo, kingwa mo, pemorayit mo, binyeda ke kabilang suhol, no? Still,
ken pong harapan na ning Dios, pusto yan. So, keni pong pamilyang Kapampangan, sasabihan tamo pong ewusto yan. Ulim pong katungkulan tamo pong sabyan ing katotuan ka rin tao, katungkulan tamo sabyan ing gusto ka rin tao. Po, at ngayon panahon na ini, nung nanong nga kakit da kasiren, kaya katamong kabataan, din kaya katamong kayanakan, pakya pusan da. So, bisa tamo pong mika masanting abalen, mika maya pabansa. Po, mika mamamayan na matuwid, makatuwiran kay ngarapan ning Dios. Nung burita mong pagpalain nakatamo ning Dios. Nung burita mong tumula yung Dios kay katamo. Sunod tamo po kay kaburyan na ning Ginoo, maging mayap tamo po. Po. Alright, before anything else, let's hear this another Christmas song from Backstreet Boys. Yan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katanungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung
nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time commute. At 99.9 FM Radyo Guagua. Dimdam tayo po yung kakatampi samban. Yan, po may nalangin ta na po 3 o'clock prayer. And nag-i-invite na po ang ating simbahan. Po, karing hanggang kakatam kapatid na katoliko. Maghanda-handa na po. Mamandilo tano, manayos tano, sambata na keng Diyos. Yan. Alright. Okay. So, good afternoon. Yan, Sister Fe Martin is watching. Hello, Sister Fe. Na-istorbo ba kita? Okay. So,
And welcome ulit sa aking Madam Principal, Madam Eloisa Lusong. Yan. Ne po. Dakal salamat kayong ganakamo, Madam ko. Right. And yan nga ang pinag-uusapan natin kanina, no? Right is wrong and wrong is right. Burita mong Mika Maya po Balenguagua. Salamat na mo king Diyos at dengaliwang officials. Anak-anak ay estudyante tala. So, agagabayan tala keng Maya padalan di nga nakareni, no? Pero pilan la rin makanano rin keraklan kaya, no? So, kayon tala po, itamong mga tuwan po, palto tamo pong Maya po example, Maya po ehemplo ka rin kaya nakanarening bisa lang maging leader ay lalaking ka na ako estudyanteng metong at ngayon pa mo ausang kuning mayoring mayap ka rin kang Santa Rita do kaluguran tayo Mayor Arts Lalilan at yung pong metong anak ken kaya namangarap yung maging leader na ning kaya kayong balen at maniwala na ako man magiyang Maya pa leader tanga na kay tauling di nalan niya kay katamo. Gagabayan ko po rin ka na akong maging estudyante na po na maging leader na ning kaya katamong society. Yan. Sana rin hanggang mesre. So nga balo yurgo na officials no pala rin nga estudyante yung gabayan nyo po, remember forever tamo pong teachers ka rin ng anak ka rin anyapin po tuturo talang mayap baka nita po magilang good leaders someday. Yan. At sana naman kaming mestra, my goodness I found out na pinakamataas pala if we are in stratified no? Dun sa what do you call this yung antas ng mga tao sa society, no? Isa pala ang mga teachers sa ginagalang na husto. Yan, pinakamataas na antas, pinakare-respeto, no? Pero my goodness, sana naman po yan panawagan sa ating DepEd, no? At sa ating national government na yung aming sweldo, anuin nyo naman po. Consider nyo po sa inyong mga balakin yung sweldo ng mga teachers, no? Alam nyo naman po na kami hindi naman po nabigyan ng grasya sa panahon ni President Digong, no? Kasi effective pa yung kay President Aquino kasi, no? So sana ngayong panahon na to ay mabigyan tayo ng katuwaan ng ating national government. Yan, bigyan tayo ng increase, no? Actually, yung sa January, that is still under Pinoy, no? Yung last tranche yun. Last tranche. Sana naman pag-aralan mabuti, no? Yung sweldo. Kasi tumaas ng lahat. My goodness, no? Tumataas lahat. Alright? Walang bumababa. No? So, at anong tawag dito, hindi na po ganun what do you call this, kayang-kayang i-provide, no, ng isang teacher ang pangangailangan ng pamilya. So pag-isipan po ninyong mabuti, no, kayo pong nasa taas dyan. Pagod na pagod po ang mga teachers at ako medyo napipikon doon sa mga taong anong tawag dito, may bakasyon kayong 2 years tinuro cha at balo yung tinuro may online class kami balayo galang at deng module sa rin inuwari ing magprint ka rin may kaming factory factory worker da rin module sa rin balayo galang alas 12 ng bengi alauna ng bengi magchat la kaya kami reng estudyante reng pengari kaya nga ngayon ay naglabas nga ng memorandum si Secretary Duterte, no, na wala ng communication after school hours. Tama lang 'yon. Gugulwan nyo kaya mananayimik na kaya kayong bale gagawa king lesson plan mag-check kayong papel nanong pigulo-guluyo kaya kami o te kayo manyalita o te kayo mangutang po tanga tsu kami kayong kilubong eskwela yan karing kayo mangutang po tanga tsu kami kayong kilub eskwela aliway tang makakonsentrate na kaya kaming gagawang pambali mi naman po gagawang kayong eskweleng lesson plan yung pamagnano-nano pang paperworks balemi po gagawan yan so po tabalay po kawuli mi ala na kayong obrang kayong balemi magkamali ko kung marakal
Okay? So, actually, yung sweldo na ng mestra, sasapat kaya. Po, what do you call this? Makakay kitang kapagalan na ng meto nga mestra. Po makalevel. Yan, no? Alright? At wala na tang madam ko kanini. Miley yata yung madam ko kanini. Po. Okay. Yan. So, yung pinag-usapan ng kanina, right is wrong and wrong is right in our days. Po. Bakit kaya at makanyan? Yan, paludtamong Bible verse po na tutuya sa sabyan ng Bible niya. Tutuya sa sabyan ni Saint Paul na niyang sinabi na ini in the time will come po in the perilous days na rin tao magilang makanini ng Saint Paul. Diyos ko, ita pa mo kadebate ko na bengi mag-quote siya pa mo ken Bible po kaya antin dyan itang neither nor means none of them. My goodness, none of them will inherit the kingdom of God. Tandaan tamo yan yun na ako kaya never debate me using the Bible. My goodness, tabalo nung manyampot ko kanako. Ay, Diyos ko. Pakaintindihan niya pa mo yung words. Intindihin mo, understand very well the words of the Lord in the Bible, no? Bayu yoyapse ka na ako. Alright? Diyos ko, no? Pinagtatanggol pa yung mga may ginagawang hindi maganda. Agree ko kay Kadok. Yes, Ma'am Eloisa Lusong. Thank you so much, Ma'am Eloisa. Yan. Alright. Dakal-dakal salamat, Ma'am Lois, no? Okay. So, yan. Yung unang puntos natin, no, tungkol sa stealing. Okay? Before we proceed. Yan. At suya pa mo'y madam ko. Sana tinyan Twitch TV. Baka nita, daramdaman no, sana rening music ang mga santing, ne? Anyway, let's go to the second point, ne po. Ning kaya katamong right is wrong and wrong is right. Ne po. Ating ko bang kalingwan kitang pamanako. Yan, siguro itang pamanuli ka rin gamit-gamit kayong gobyerno, ditak-ditak, paperclip, ballpen, bond paper, ne? Yan. My goodness, ne? Pamanako mo rin yan. Pamang umit mo rin yan. Nano pa? Pamanakong oras. Ayan. imbes na alas 8 ka lungod na ano kang oras lulog, ne? Para pareho tamo pong mituturang kanyan, lalo na itong mga traffic tamo, ne po, lalo na itong ating last trip kendalan, itang estimated time mo na datang keng kaya katamong working place, ne? Neng kay mag-alat kan 30 minutes, no? Balo tamo sobra-sobra ne in 30 minutes keng biyahe tamo nen potang kay atin biglang nga berya lalo nang ening week kay ni, my goodness, manyaralang plaza kanini, ne? Aroy, Diyos ko, no karnak na naman dumalang kaya, ne? Dumurot-durot keng highway. Ma'am Loy, so hindi na naman magpiesta na naman keng guwago. Eta na naman balo kanini nukarang tama mandalang ken traffic keni. Ne po, sana ayusan din traffic din kaya katamong mamuno kaya katamong celebrations kening guwago, ne po. Ay lala ko itang kabulang ang kunyang minunang panahon likwang king kanako sa kendalan. Sana yan ang malyari ito. Nebo, uling po bisang mitawli kanita kumanyirang oras ken traffic ako. So likwang king kanako sa ken. At sinakyan ako mong aliwan sa ken papunta ken Betes High School. Nebo, so sana rin kaya katang officials ayusan din traffic bang kanita po masyadong makaistorbo ka rin magobra. Yan, okay? So sometimes eta naman sa sadyan niyang oras-oras sa yan pero neng kay lalawan na akagit na ning Dios ng kaya katamong puso ne. So oras siya yan tayo pa nakawan ne po. Ibiya tayo yung karampatan para keng gobyerno, para keng obra tamo, ne po. Eta mo magreklamo. Eta mo reklamo keng oras. Uling tinggap tayo tinggap tayo yung obra ngayon, no? Kaya be yan. So nung magreklamo ko, makoka siguro yan. Makoka keng obra mo nung magreklamo ko. No? Okay. So ano pa ba? Wala na ako naisip na yan sa pagnanakaw, no?
wag nakalantad man yan, nakatago man yan, nakikita lahat ng Diyos, no? So nung ating kang takot keng Diyos sa tao, magsisi ka, magpakakayap ka keng harapan ng Ginoo, ne? Be righteous, be holy, for our God is holy. Nano pa yung kain, eh. Yeah, pamaglaram. Ay, Diyos ko, ne? Diyos ko. Wow, Kuya Nilo Manako from Italy is watching. Hello, Kuya Nilo. Yung topic tamo, right is wrong and wrong is right. Yan, mamusit na ka na naman kanya ni Kong Nilo. Ne? Pota bisa ka mag-share kay ni Kong Nilo. Ne? Nanungno ka rin ing gusto, magi ang mali, ating mali gagawan din gusto. Yan. Okay. Lying. Yan, aliwa po itang kain ni, aliwa po itang lying nga ulam mamanyaman nagabi. Right? No? Aliwa po inita. Pamaglaram, yan, kasinungalingan, nepo, at may kaya duwa na kung anak kaya encounter na malaram. My goodness, ang ikit mo na yung karelang actions, kalaraman, ne? Potang kay i-deny da pa, yan, bayo yung word ito, denial, yan, deny da, paglaram da yung gewada. So, anya, sabi ko pinkarening, wow, ano sabi ni Sir Nilo? Have a blessed Sunday, everyone. 1,000 journey begins with a single step, and that single step ends in 1,000 journey. Ano pa yun? Wow, Jamie, diretso ka, Kenny. Nung sinabi ng kuya, Maya Paworas po, kaya kayo nga, amis ke ing programa. Agyang eyok wamis bo, every Sunday ne, Kong Nilo, gigrit na ka, wala mo galang, ne? Andyang mo ke lalawan man mo ke ni, ngeni ka pa sinilipot ang kayo sabihan mo kaya kami da kaya mis nanang kakin. Ano pa mo? Bitasaman po kasing sobrang busy alang pagbisiyan. Nang kabising mag post keng FB magluto-luto ka pa mo, lalawang ko ngandeta, ne? Subaybayan ko nganden luluto mo kan darling mo. Okay? At amis da kakete, pamilyang Kapampangan, bala mo galangin pamamusit mo keng on the air, na amis mita. So, bala mo, alida kamis, every program, gigreat da kaken, bala mo galang kong Nilo, ne? Okay, so, yan, pamaglaram, ne po, ay, Diyos ko, ako ni-report kang Meloy Sini, kanini ka na ako, ma'am. O, mo rin-report ka na ako. First offense ya paite. Ne? So, sabi ko karetang nga nakaretang meglaram. Ne po, kasi ikit ko lang minasok balam dragon lang minasok yung kwarto. Baka kabira-bira, sabihin ta ka na ako, kay mo kanita, chok, kada rin mamuret-muret. Ano ba yan? May nakit na kan chok kayo nakmul kay man. Puwa daw Madam, Diyos ko, tara, kagit na ako, madam, daramdaman na ako, ne? Ikit kong minasok, ne? So, smoking, yan. Linwal ko keng kwarto, kaya inaus ko lang. Mamali-ali po, da, ne? Chok mo po itada. Medyo megpanting kumbaga, ne? At, kay batanyang habang magsalita karela, ginulot siyang metong, tapay ren kaya na kangeni, bastos la. Bastos la, paksabihan mo la, bastos la, gugulutan da ka, ne? Kunyari mo, tinyang ayusan keng shoes na, which na, emo na manusto ita. My goodness, ne? Kalukuran na pengari, turutala po rin kaya katamong anak, ne? Turutala po na isang ating maksabi karelang makatuwa, ne? Makiramdam la po ng Maya paliwait ang atin lang aliwang gagawan, ginulot siya kunyari ayusan niya mo may barugya galang bultit ka na ako andyang grade 12 na yung Maya ne, may barugya at mo ko gugulutan, sabi ko paksabihan da kong Maya at ikaw maglara muli nga ako ikit da kayo ako ne? At kitnang ko la maniwala ko keng Diyos at kayong Diyos, sabi ko kanita may touch la ne po. Opo, maniwala kayo po keng Diyos. Maniwala ko pala keng Diyos. Nung ako, ordinaryo kong tao, ikit da kayo. Yung Diyos pa kayong manakit kaya kayo. Sabi ko, samasan yung manyalita. Ate mayaping maglaram, yung ginubalo na.
balo na ing gewayo, sabi ko, ewas to. Denan yung kagalangan ng sarili nyo at kagalangan ng kaya kayong eskwela. Eskwela yan eh. Yang mami edukasyon kaya kayo, yang lilingap kaya kayong eskwela ngayon. Yan, may naimik la madam ko. At sinermong kombag yaw ito. Sana, tinanam kem puso ti isipan dareta nga nakareta na ewas to ing pamaglaram. Yan. Nang sinabi ng Kong Nilo, agpangkeng tema na naman kalaraman keng mataning mayupaya, kasalanan pa rin. But the truth will set us free. Masakit sabyan ng katutuan, pero gusto nga sabi mo, maluwalas king kapilubluban. Yes, ne? So, iwasan tamo po ing maglaram. My goodness, tamo po maglaram. Ne? Mabayat po king biyetayan at saka, Diyos ko, tamo tatakot. Ne? Detang imagination punishment regarding king kalaraman, detang abitan na kadila. Ne? Diyos ko, ne? Iisipan nyo ito. At bala mo ala tamong Diyos katawan. At bala mo alang makapangyarihan at Diyos sa makirandam. Amanakit keng katamong gagawan. Ne? Bakit kaya ring anak ka rin agagawa ding maglarang? Kanino da kaya abalo yung pamaglarang? Ne? So, metong yung kasagutan ken kareng mga tuwa. Nanita mo na naman yung mituran. Ita mo na naman yung mituran. Itang mga to yung mituran. Ne? Nanuno ka rin istong maglaram ka. Ne? O yan, pakyapusan da rin anak yung kalaraman. Ne? So, ita mong mga tuwa. Yan, iabi ako na yung sarili ko. Ne? Inclusive words. Yan. Ne? Metong niya pong rule yan king essay. Inclusive words. Ne? Nyapin po ako manyalitang ika. No? Including myself. Ne? Ita mo nga po. Yan. So, ita mo pong mga tuwa. Iwasan tamo po. Ne? Tamo po maglarambang kanita po rin. Kaya nakan. Kasimple na bagay ito. Nepo, tsaka, bakit kaya allow you la? Why do you allow? Yan, nepo. Bakit allow you la ring anak tamong makanita? Bahalo you po ba na ring anak you kaya nakanda magbisyo latin no pong bisyo. Okay mo po kaya kayo. Okay mo ingatin bisyo ka rin. Yan. Okay mo ba ka ring anak? Ingatin lang bisyo. Ne? Kanako ali, my goodness, po okay kanako ng timbisyo, baling magbisyo laking pamangan, ne, kareng gamit, ne, aliwa mo po keng smoking, ken drinking, yan, ne, po, kasi renganak ngini, tabalo, bala mo feeling the inla keng society, nung mag-smoke la, nung miminum la, ne, inla keng makanitang bagay, no? Actually, nanumang makasira king katawan, king katawan na binyena ng Diyos. Sabi nating Saint Paul, don't you know, anang Paul, that you are the temple of God? Oh, yan. Po, chuya po king Corinthians ito. Sinabi na pong Saint Paul ito. So, don't you know that you are the temple of God? Yan. Templo na kaning Diyos. Templo na katamo ning Diyos. So, if you believe in God and if you believe that you are the temple of God, nepo, paniwalan tamo na templo na katamo ning Diyos, ating Diyos at suya ka rin kaya katamong puso, kakabiya kaya katamo, palubanan mebang asok. Gawan mebang tinapaing Diyos king lub mo. Lasingan me ba yung gino? Wow, may minom yung Jesus niyang minunang panahon. Pero yung inuman na is wine. Wine, yung inuman na. Yan. Sige, minom tamang wine. Pero liwaret ang ala ka makasira king pamikakatawan. Yes, Miss Agnes Del Pilar Palacol. Good afternoon po sa niya. Good afternoon also. Maya pagat manapon Miss Agnes Del Pilar Palacol. Yan, So,
manyamaning wine. Yang inuman tamo at makakayap ya pa keng blood flow yan. Keng flow na ning blood tamo keng katang veins. Yan. No, makasaup ya. Keng katawan tamo ing wine. Pero retang ala ka makalasi. Yan. Makasira la pong katawan. O potang kayo kutnan me ing meto ngayon nak. Minom ka ne. Ali ko po ma'am. Ali ko po tang. Ali ko po nang. Ay, eyo po papabusta ning kalaraman na makanita. Uling baluta na po ing katutuan. Ne po. Tala po pabusta na maglaram kaya katamo ring anak tamo. Uling makalunos la po. Lamo po kaya katamo meglaram la naman po kaya ngarapan ng Diyos. Ne po. At itamong mga tuway, sumatintan sinabi, gawan tamo. Nung ali, sabyanan da katamo ring anak na malaram yung mama ko, malaram yung tatang ko. So baka nita po aiwasan tamo yung makanya na bagay. Nung nanong sinabi tamo ka rin anak tamo, nanong pengako tamo karela. Nanong pengako tamo ka rin pengari tamo. Gawan tamo po. Gawan tamo nung nano yung sinabi tamo. Yan. Nano pa? Nano bang klaseng kalaraman? My goodness, yan. Diyos ko. Pasensya na po ka rin kaya katamong politiko. I'm not saying of the politicians here in Guagua, no? Alipo. So, dakal pong politiko na manyalitang makanini, makanyan, gawan ko yung makanini, gawan ko yung makanyan, pagsilbian da kayo. At no pong karakala pangako ka rin tao, rin politiko. Atin ako po bang depatan, karening kaya kayong pangako ka rin tao. Sana kareng banwang ilakad na ning pamagserbisyo tamo kayong balen. Atop dantangan po, agawa tangan hanggang sinabi tamong gawan tamong ikasanting na ning kaya katamong balen. Ikasanting na ikagaganda ng ating bansa. Yan. Po, or else, sabihan da po ring tao kaya katamo, ay, man tutuing sasabihan na yan, malarami yung tao ngayon. Alay mang gawan ka rin sinabi na ngayon. Masakit pong may sasabihanan yung tao ngayon malaramya. Masakit po ito, makarinin. Sa masang tao mo. Ayusan tamo po yung kaya katamo sarili. So, nung ano po yung sinabi tamo, gawan tamo, bahalo ko po dakal makasubaybay kay pamilyang Kapampangan. Bato-bato sa langit ang tamaan ay magrepent. Ang tamaan ay magsisi sa harapan ng Diyos at huwag nang gawin ulit ang kasalanang yan. Alright? Adapin po rin mga tuwang kalupayo, DJ Mamning mo. Kanyaman na nitang mga tuwang itan. Kung nilon kakatuwa-katuwa mo ko. Yes, sige. Elders, yan. Talaga naman, tatanggapan ko. Ayaman elder. Yan po. At pag-aralan ko, pinareng mestra. They belong to the most respected in the society. Yan. Brahmin na, daping king Indian. We belong to the Brahmin caste. Alright? Siguro kasi tatang ko mestro Okay, but anjang kabisang magmestra, tabalot mi yung ko kempang nga mestra. Siguro it runs in the blood. Yan po, Brahmin blood. Okay? Nanong sabi ng Sir Nilo, adapin po rin mga tuwang kalupayo, DJ Mamning, kalaraman masakit munang dayu, ustong asanayan muna, pero ustong lamaran ka, miss. Pero ustong lamaran ka, misip ka. Adapin, metabaya keng kelan, kaya pala ing lamaran, ampoing malarami pareho. Sir Nilo, nanano ka lamaran ng pong malaram. Ay, Diyos ko, ding lamaran. My goodness, I'm not using that word lamaran. Gagamitan ko yung word na AM. Yan, AM. Number rin sabihan ng AM. Alang marine. Alang marine. Yan, yung ka na akong gagamitan. My goodness. Ada rin anak na, ma'am, nano po yung AM? Alang marine. Alakang
marine. Yan, makanyang kepo sasabihan nita na mimwa. Ne, sasabihan kepo itang, kang marine. Ne po, itang lamaran, that is an old word talaga. Ne, kung nilo ali ke masyadong sasabihan ta. So, ali ko pa makanita kakatuwa kong nilo. Ne, okay. So, nepo, tamo po. Pwede naman kung nilo, ilako yung kalaraman, lalo na nung tatakot tamo keng Diyos, tatakot tamong miparusan keng Ginu, ne? Pwedeng milako yung kalaraman, bang kanita rin kaya nakan, dapakya pusan yung kalaraman, ne? Tsaka nung nano sinabi, ne? Den ka na akong meging estudyante ken, yan, very good, itang metong kong estudyanteng leader na naman yan, ne? Very good. At neng kay mi pag-chat kay Anita matulak pa rin projects na po. So, salamat keng Diyos at megi ko lang estudyante rin at masanting niya plano ing Ginu Kenny Guago. Ayan. Wow. Alright. So, it's 3:30. Let's have this beautiful music first. Ano yun, My Only Wish This Year. Galing po kay Britney Spears. Ne po. So, Twitch TV po kayo dyan or kaya sa inyong mga radio, yan, mga transistor radio para po mapakinggan ninyo itong magagandang musikang ito. My Only Wish from Britney Spears. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng coronavirus disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta.
Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio.
Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan pag fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Alright, welcome back to Pamilyang Kapampangan. Still, this is your DJ Ma'am Ning po. Okay, yan. Sana tayo nag-enjoy sa mga musika nating pinatugtog ngayon. At yung last na music is All I Want for Christmas Is You by Mariah Carey. Okay. So, yan. Neporeng malaram. My goodness, I think atin niya pong sasabyan ng Book of Revelation ka rin. Atin lang special place keng hell. Ano ba yan? Atin lang pong special place keng impyernos. Deng malaram. Oh my goodness. Tabalo din tao. Maburi lang maglaram ken bieda lalo na detang mapanutang pera potang singilan mula balo mo naman na atin lang pera kasi atin lang tinggap or meg bonus la naman potang kay maglaram la ala pang pera ngeni mga makanyan makakait Maka-disappoint, my goodness. Maka-disappoint po. So, anyang mandam kumpero, balo makanano kayong magparugo-rugo ka rin tao, potang kaya rugo, potang manyingil na rin tao, pamamaglaram yung rin pera yung haril. Nano pa? Deng anak, kareng pamag-aral do, neng ka iiwasan damo
ing mananswer lang makanini, ne? Iwasan damo ing masakit subject. Magkating class la, ne? Magkating class la rin anak. Potang kay ing pengari balo na rugo ing magar ling anak na potang Diyos ko na estudyante pamamaglokwan nyo rin pengari makalunos la rugo, ne? Manintunan lang masalese para kaya kayo potang kayo makanyan murugo ing gagawin nyo karela, ne? Magkating class kayo balo na rin pengari magaral kong masalese, ne? May papasar kayo potang kayo kaya kita ka rin grade show, bagsak kayo, makadismaya, makadisappoint, tanti mo nga lang kwenteng pipagalanda rin kaya kayong pengari. Gusto, mayak, no? So, ing pamaglaram, gusto yan. Ating kayong special place kayong impyernos. Ano ba yan? No? Yes, I am talking to everyone. Akala nyo lang, no? So, tayong lahat, no? Ayos-ayusin natin ang ating pagsasalita. Huwag na huwag tayong magsisinungaling. Iwasan natin ang pagsisinungaling. Okay? Ayaw na ayaw ng Diyos ang taong sinungaling, no? Okay? Na ano pa? Anyang minunang panahon. Yan. Kaya balong makananya kayong kapampangan ini. There is modesty among men and women. Modesty. Ne? Deng lalaki, dalatatagkilan, deng babay. Ang gatela kasal. Okay? Edo pakialaman. Anyang minunang panahon, talang dalagamat deng babay, pakasalanda na lang. Kaya ni may salat nongan, may kainongan, may buntis na lang, may kaanak na lang. Edo pa rin pakasal. Ano ba yan? My goodness, ne? So, nanurugo ing malalyaring ni. Yan, ne? Then tao, people love lust. Nanita? L-U-S-T. Nano king kapampangan or Tagalog ing lust? Makalaman, makamundo. Yan, burida rin tao ing makamundong bagi. Ne? Teenagers like sex very much. No? At nung kakay, very active lang. Yes, ne, nyapin da kalamanga buktot eh. Ne? Maka-alarm. Ne? Itapin, itang pinos na nitang metong a very influential person na inglugod ka no. Yan. Tanay man kanuwaturwanan ng puso nung ninang luguran na. Diyos ko, pwede ba? Nung inluluguran mo, talasawa yan, manugot ka kembye mo. Lalo na nung mestrata mo, samasanta mo, ingke katamong integrity, ingke katamong dignity. Yan, maka-alarming. It is not because the society accept live-in partners. Naburing sabyan, usto na yan. Pamurin usto yan. Usto yan. Andiyan kapila, usto yan. Itang miyayabi kayong kasal. Usto yan. Abe ko, tandanan nyo yan. That is adultery. Adultery yan. Pangangalun niya ang tawag dyan. No? Hindi, wala kayong blessing ni Lord. So, kasalanan yan sa harapan ng Diyos. Sabi nga ni Jesus yun lang tingnan mo ang isang babae na may pagnanasa sa iyong kaisipan. Baligtarin natin, yun lang tingnan mo ang isang lalaki na may pagnanasa sa iyong kaisipan. Lalaki, ikaw tiningnan mo ng may pagnanasa sa iyong kaisipan ng isang babae. Kasalanan na. Tiningnan mo pa lang yan Inisip mo pa lang. Kasalanan na. Nuka rin niya yan. At suya po kayong book of Matthew, Mark, Luke. Po rin sunod-sunod na libro nga rin kayong Bible. Neng kaipin, ada rin dakala tao, magi kayong nangaus da ka rin aus da ka na ako. Pero sasambala, sisimbala ng pangakapal marineng mamarap ken Diyos, my goodness. Makakay kayo, makapalagay
God will honor your worship? I doubt. No, I doubt. Okay? So, never reason na, or kasi linugod ko no? Do not claim or do not reason love as an excuse of your adultery. Ayan, Daret Chan, tanong manyalita. Nung bisa kayong miyabe, mag-live-in, kasal kayo, you face the Lord, no? You must have the blessing of God, no? Sa pagsasama ninyo bilang isang mag-asawa. Tinuturing nyo ang bawat isa na mag-asawa, pero hindi naman kayo totoong mag-asawa sa harapan ng Panginoon. No? So, oreni ingkay tamo. Uli mong accept na naning society tamo ini, ing pa mag-live-in. No, nano may panyubok ko pa mo. May papanyubok ko pa mo, bayo ko kasan. My goodness, ano ba yan? yata kahit makaustoy to. So, kasal na ko pa mo, bayo kayo may panyubok yung bawat metong. Ne? So, itulid jerguin kaya kayong sarili kaya ngarapan ng Diyos. It's not because the society accept, ne? Live in partnership. It's not because the society accept this and accept that. God will accept it also. I don't know if God will accept that. No? Ala yung sinabi kayong Bible na i-accept na ng Diyos yung makanyan. Yung kahalayan. Ayan, kahalayan. I-accept ng Diyos yung kahalayan, my goodness. Eta na mga twira na this is love. God said let us love one another, my goodness. Ayun nare-reason out yan. Depende kayong luluguran mo. Kailangan pareho kayong single. And what hinders you from getting married? Ala namang gastos yung pamagkasal nung pikakayan mo munta ko kening munisipyo. Siguro naman nung sabihan mo kayang mayor, bangkanita po magi kaming makatwiran kay ngarapan na ning Dios, pero wala kay pong pera. Bisa kay pong kasal burimi pong itulid ing relasyon mi kay ngarapan ning Dios. Palagi ako ikasal na ko ning mayor, andyan nga lang nanu pa man. My goodness. Okay? So, tabalo nung ating makirandam kaning officials or what. Kaya nga meron tayong mass wedding no? That is one reason bakit merong mass wedding para ituwid ang pamilya, ituwid ang pagsasama ng dalawang tao sa harapan ng Diyos. Okay? So, kayan tayo po yan, po. Magsama-sama po, ayusan tayo po yung kaya katamong sarili kay ngarapan ng Diyos, po. And makalungkot po, lungkot ko po talaga na kasing society natin is secularism, sabi niya, no? Yes, it's all hypocrisy, sabi ko, no? It's all hypocrisy. Wala nang role ng Diyos kaya katamong society. Mag-isip tamo po gusto. Isipan tamo po yan. Tayo po lalako rolling ginuking kaya katamong society. Ko po magalala, datang yung panahon sabi na ng Book of Revelation, i-withdraw na ng Diyos yung kanyang Holy Spirit kaya niyato. O ito, potang winidraw na ng Diyos yung Holy Spirit kaya tiyato. Yan, you can do anything you want. Kaya mo, prepare yourself in the fires of hell. No? Prepare yung sarili yung keng api na ning impyerno, potang pabustan na ning Diyos hanggang pamamanyaptan ke tiyato itang hanggang karokan gawan na ning metong tao uling ala ning Holy Spirit keni iyan dayo niya yung sarili yung keng kaparusan na ning makapangyarihan na Diyos. Yan, okay? So, akakit tamo ngayon yan. Akakit tamo keng society tamo. And I don't know bakit talang manyalita karela. So ako, I'm very sorry. Sasabihan ko kaya kayo manyat kung tawad kaya kayo, ikayong nung mituturan ko man kaya. Pero, itulid je sana. Itulid je ing kaya kayong sarili kay ngarapan ng Dios. Alang kaing magkano yamo
itang lisensya kaya, tanong nga kayong paglisensya, sige, ako mamayad kayong lisensya. Pero sigurado naman ng mayor, ikasal na kayo, andiyan nga lang nano pa man, ala kong ibayad or what, sigurado ito. Kasi bisa kayong maging matulid kay ngarapan ng Diyos, katula na kaya ng mayor nung makanita, buri na rin hanggang tao magilang mayat kay ngarapan ng Ginoo. Okay? So, itamo pong makirandam kay luwal ken. Samasan tayo pong sarili tamo, may katakot tamo po keng Diyos. Po, atin pong Diyos. Po sasabihan ka lang Diyos. Po sasabihan na yung Biblia totoo. Nung ala pong Diyos, ala na ko kay tiyato. Yan. Kay nano pa, anyang minunang panahon, children respect their parents well. No? Elders decide for the family or the clan. People act with dignity. Ren tao, kikilos la na ating dignidad keng biyeda. No? Pero nanurugoy malalyari ngayon panahon na iniyot. Bala mo rin nga anak, mas matwala pa ka rin pengari daw. O te nga, nakila rin masusunod keng burida. Ay, Diyos ko, pwede ba? Tayo po babaligtad din yato. Tayo po babaligtad din yato. Dahil pong pengari lang dapat masunod. Keng meto nga pamilya. Keng meto nga ante mo, kaya kami kung ngapin. Yan, yung peka matu kaya kami ngayon kung ngapin. Iya pong masunod. Ila rin mga tuwa, ila rin masunod aliwa po rin kayanakan. My goodness. Okay? Sa bagay ng bagay ngayon makasulat mo nga po ken Bible yan makasulat nga ken Bible na ken tauling aldo naping St. Paul ken tauling aldo ren tao magilang mahalay ken sarili da milakola respeto magilang makanini ng Paul hanggang karokan no. Pero nanong sasabihan ng prophet Isaiah? What did prophet Isaiah said, no? Sabi niya, woe to you, no? Who is calling evil good and good evil. Sumpain kayo, judgment fall on you, sabi ng prophet Isaiah. Kayo nga sasabi na ing mayap marokya, ing marok mayapya. Kayong sasabing makanyan. So, pakakalalita mo kung sasabi. Isungin tao, balo tayong makaustog yung harapan na ng Diyos. Never nasasabihan mong mayap yan. And remember this, the means does not justify the ends, and the ends does not justify the means. Pasensya na po keng kana akong sasabihan ngayon pero katungkulang ko mo pong sabihan kaya kayong makanining bagay bang kanita po magita mo pong matulid kay ngarapan ng Diyos uling pong pakarok yung yato at eta mo po ngening kay ngayon ni ken panahon na ini gagawan dang usto ing ewusto gagawan dang usto kingarapan na po ng Diyos po kahit po accepted so tamo po papaboren na ingkahatulan na ng Diyos ibagsak na kaya katamo po na kay na kaya katamo ng Diyos ingkahatulan na who unto you who is saying good evil and evil good no so iwasan tamo po yan tamo po papalyar yan ken balen tamo ken bansa tamo wag natin pabayaan na mangyari na hatulan ng Diyos ang ating bansa dahil tinatanggap natin ang mga bagay na hindi tama ginagawa nating tama at yung tama ginagawa nating hindi tama no. Okay, so it's 3:58 na po. Yan, okay. Natapos na po ang oras ni Ma'am DJ ninyo. And see you next Sunday po. Sana wag kayong magsawa, no? Na makinig, sumabaybay sa ating pamilyang Kapampangan. So, I love you all. No po, kaluguran dakongan po at buri kong akayabe da kayo karin keng ligaya banwa. Sabihan da siguro ring listeners, ang nanya makasiguradong mirasya banwa ini. Sinabi na ng Diyos. Nino man tinanggap kang Kristo bilang kayang Diyos at tagapagligtas at kakabiya kang Kristo. There is no more condemnation to them. Tandaan ng tapo yan. Ala ng kahatulan, kareng hanggang atyo kang Kristo. Tutuya po yan nung maniwala kayo kang Diyos. So,
God bless you all. Kaluguran dakongan po at sana po po pikasama ni DJ Ma'am Ning karing sasabyan na uling inimu po ingusto at buring iparatang na ning Dios king society tamo. God bless you all. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio.